What's up mga kalamlam? Manghuli tayo ng ano ngayon? Ng mga halo at ibid. Sana makakuha tayo. Sana makakuha tayo mga kalamlam para may malamlam tayo mamaya. Ito yung ano natin, yung spatter natin. Ito yung mga gamitin natin na mga laruan. Ito na laruan, itong mga laruan na ito panggamit, itong panghalo talaga, itong itim, yung pula, yung pang ibid yan. Okay na. Sina, shoutout na. Hindi mo na ipang-ibid, ibigay magkapatay. Shoutout na lang. Shout out kay Renren nga Hunter. Shout out ko sa kong mga fans. Tanaw lang maron, unsaon ko pagtirada. Baka maawit tayo, baka maawit. Singot kayo ano? Isipin, sa kanta ka, huwag mong isipin yun, hindi ganun mahal. Sana matupad yung pangarap natin. Na makakuha tayo ng kahit isang lang, kahit isang halo lang. Kahit isang halo lang, kahit isang halo. Shout out Biloy Medalya, bro. Mayong hapon na, bro. Michael Bully. Shout out Michael Bully from Tagum City. Yung surrounding. Ay mga kangamlam, inapiat pa ni kita na si Dilamlam. Nas bucok dito. At yan matagak. Ay, tas kawayan mga kalamlam. Halo gina. Ato. Lo, tura tagak. Lo. Tagak. Lo. Cok. Lo. Hala, pagdako. Halo. Igo. Gakpat yun.
Mo ni premyo. May gani kinaulo. Ah, Awan tama mga kalamlam. Na-headshot. Ay, may malamlam na ta. May lamlam na ginato ni Ron. Adobo sa gata. Bilam-lam, anong masasabi mo? Magaling kang kupal ka. Binubuinas lang. Parang sugal din. Binubuinas lang. Magaling yung sniper namin. Nakanatsambahan talaga na headshot. Kung hindi ito na headshot. Okay. Hindi natin ito mahuhuli. Pauwi na. Pauli na may. Pauli na. Uy, ay. Kapoy kayong kinintos, Ivy. Uli na may. Ito na mga kalamlam. Wow, pampanit na. Lulutuin na natin. Lulutuin na natin. Lutuin na nato. Sa may recipe bilam-lam. Salamatan sa nato. Ginoo, salamat kay sa grasya nga nasa mong lamisa karon. Salamat kay Ginoo. O sa ulitin. Amin. Salamat. Okay na, nam na. Nam. Yan mo. Kaya, lam na. Ikaw daw. Lam na. Humuk kung ano. Yes, tag-rice. Ano? Ay, bibilam mo din. Lam mo. Bukog. Bantay mga bukog. Uy, kung atong gipusin ka. Oo. Yan, ko. Lugaw. Karon pag ipagawasan gipusil, oh. Ginamos gipusang sili. Itong panggaw. Ang katong farm dito ba nga tapat ganit dito kay ilang mga manok daw. Ilang mga manok. Nagbiding sila ba? Nagbiding lang Bisaya. Napos yung mga quality ng manok. Magsabo. Manok ng itlog ka nun. Ang tangkaon lang mga itlog. Mga piso nila. Oy, surot lagi lang piso. Yatake daw mo. Ito nanawag nga. Ipahanting daw. Nanawag sa kuha. Ang giingnan. Kato po taga Nuibe nga kuhaan. Nga nangita sila ba. Huwag na ba daw mga hunter nga mga mahayar. Matong kuhaan na ugaw. Tagaan mo. Giingnan man ko ni kuhaan nga. Jojo nga. Anak man si Jojo nga. Inakoy kaila. Oh my God! Wow! Diyan ka mo ning. Di mo itong. Ano itong maban ko dong? Mo itong di. Adto na magayon na. Batin pasalamat sa tag-iya nga nakuhang isa. Pasalamat sa tag-iya. Ang minam ah. Napay katudon duha katong napay duha nga grabe giga. Angan lagi tag-iya dito. Kay angan lang tag-iya kay di kasanay lang nga manok dito ba. Nawag man sa kuha nga nangita dyan lagi daw mga naging na mga abilidara na yun. Mga abilidara nagigipangita nila kung mga what the fuck? Kung may karanasan na gid ba? Sige, 1,000 ang subuko ko man. Bayaran niya Wala ko nagpabayad. Wala ko nagpabayad. Ayaw na lang ko bayarin. Ayaw na lang ko bayari. Siya, ulian na lang ako ng bala. Kung pila ka ba ng bala ng irgan. Wala na lang ako pa uli eh. At yung pasalamat niya eh. Pero gusto niya nga pabalikon dali kay ipakuha jud lagi daw tong mga kuana, mga kauban na to. Sige. Balikon ako na sunod semana ko, ingnan ako kay busy tungod ko karon kay mga kuan ba. Pinit ko dugay kayo map asikaso mga papel. Napadi baboy. Naikol kay gusto lagi niya pa at niya lagi tanyag hapon. Ito pa may ilawgan baboy. Pikhan, kapag ito mga on lang mga kuan, wala ko ito ilabti.
Kato mga maldito nga mga halo, tumusuugap. Mora ba ito at nga nako, buka rin atsob na kaya din na sila mga itaglain ng mga hunter. Lukon yata ni ka. Sugayo. Maga. Babay na mga kalamlam, babay na. Next episode na punta, magpapuhon.